Here's our strut. Pearson strut. Mag-aral na. Ina ka! Lang pala ang kailangan mo. Shock mount done. Stigmatize. Yeah, yeah, yeah.
Ito pag nag-slow turn ako ng sagad, parang ano siya dati, para ka nagbubukas ng lumang aparador. Yan, wala na yung parang bisagra na kinakalawang na tunog. Mukhang job well done naman. Ano, left full turn.